Hello guys! Good morning once again. For today's video guys ay gagawa tayo ng lemon juice na may twist. Napanood ko to guys sa YouTube na mabisa daw ito, panggamot ng inuubo at saka sinisipon. Ito guys ay lemon juice daw guys na may strawberry at honey. Napakainam guys ang lemon sa ating katawan dahil alam naman natin ang lemon ay may nagko-content ng vitamin C na ang ibig sabihin ay nagbo-boost ng ating immune system para matibay tayo sa sakit at hindi tayo dapuan. Napanood ko lang to guys sa YouTube, hindi ako, disclaimer lang po, napanood ko lang to sa YouTube at na-try ko guys nung pang second day akong inuubo at saka sinisipon. Sobrang dry yung ubo ko guys, kaya nung pinagawa ko sa pamangkin ko at sinubukan kong ininom, medyo kumalma guys yung ubo ko at hindi na ako nahihirapan ngayon. Kaya for this morning guys, gagawa ulit tayo para tuluyan ng matanggal yung ating ubo at saka sipon. Ang aking mga ingredients guys ay isang pirasong lemon. Bali, kung wala kayong makuhang lemon guys, pwede rin alternative nyo yung kalamansi. Pipigain nyo, kunin nyo lang guys yung juice niya. Pwede nyo rin yung gamitin guys. Bali, mayroon akong isang pirasong lemon lang guys. Tapos, siguro maglalagay lang ako ng mga 6 lang guys na snow beer. Tsaka siguro guys mga 2 kutsara ng honey guys. Tara guys, samahan nyo ako para gumawa ng lemon juice with a twist. Bali una guys, i-slice natin guys yung lemon. Tapos, pipigain lang natin dito sa guys sa may blender. Ganyan guys, kunin natin lahat yung sabaw niya dahil sayang, napakamahal pa naman ng lemon ngayon. Saka napakahirap hanapin dahil hindi niya daw panahon guys. Yung mga lemon guys na tinitinda daw nila ngayon galing pa ng Davao. Kaya dito kasi sa lugar natin hindi niya panahon yung lemon ngayon. Tapos na yung isa guys, bali pigain ulit natin yung isa. Ganyan guys. Pwede nyo rin guys lagyan ng additional ingredients guys tulad ng pwede rin kayo maglagay guys ng dilaw na luya o kaya yung walang dilaw na luya guys, yung luya mismo guys. Okay naman po yun guys. Tapos na natin pigain guys yung lemon, sunod natin yung snow beer guys. Siguro maglalagay lang tayo ng mga 6 guys para sa isang basong tubig lang guys. Kasi hindi naman ito pwedeng i-stock guys. Yung gagawin natin ay pang minsanan lang na inuman. Tapos na guys, bali lagyan natin ng isang basong tubig guys. Takpan natin, saka natin i-blender guys.
natin guys na matunaw yung snow beer. At pag natunaw na guys yung snow beer, bubuksan natin ulit guys para lagyan natin ng honey. Siguro guys mga 2 kutsara lang guys. Tapos halu-haluin lang natin guys para mag-mix siya dito sa ginawa nating lemon. Itong honey guys, binili ko dun sa matanda na nagtitinda dito guys na talagang sila mismo guys yung talagang makikita mo guys na sila mismo yung kumukuha ng mga honey, yung egg ng mga honey guys. Tapos sila mismo yung gumagawa guys. Kasi yung mga iba, yung gaya ng una guys na nabili ko, may parang may halo na siyang asukal guys. Pero ito, sigurado naman guys talaga malalasahan mo yung yung honey na talagang purong-puro siya guys. Ang honey kasi guys, ang daming benefits din yan dito sa katawan natin. Pwede nating ilagay sa mga juices na iniinom natin, pampapayat, pampakinis daw ng balat. Disclaimer lang guys, yung mga binibigay kong information dito guys ay base lang sa mga nababasa ko at napapanood ko lang din sa YouTube. Pero ginagawa ko naman guys, napaka-effective siya guys. Pagkatapos nating haluin guys, i-blender natin ulit para mag-mix ng pantay yung ating ingredients. I-check natin guys kung totally mix na yung ating mga ingredients guys. May mga ano pa guys, kaya i-blender pa natin ulit. Ganyan lang guys. I-blender lang natin guys hanggang mag-mix. Check natin guys kung nag-mix na lahat yung ingredients niya. Hindi pa masyado guys, kaya i-blender muna natin ulit.
Ayan guys, tapos na siyang nag-mix lahat. Kaya isasali na natin guys dito sa baso. Eto na guys yung ating finished product. Pwede mong inumin to guys umaga at saka bago ka matulog. Napaka-effective ito guys na panggamot sa sipon tsaka ubo. Lalong-lalo na ngayong panahong ito guys dahil usong-uso ang sakit. Para iwas iwas sakit, kailangan natin uminom ng mga protection guys. At saka alam naman natin guys, yung lemon is full of vitamin C, pampalakas ng immune system, kaya napaka inam ito sa ating katawan guys. Kahit siguro guys wala kayong sakit, ugalin nating mag-take ng lemon juice araw-araw para ma-boost yung immune system natin guys. Malala guys. Sa mga nanonood guys, pwede nyong gawin to sa bahay. Sabi ko nga, napaka-importante ang lemon sa ating katawan. Bukod sa punong-puno ito ng vitamin C, na alam naman natin ang vitamin C ay mabisang pang-boost ng ating immune system. Alam naman natin guys, ngayong panahong pandemic, mahirap magkasakit. Lagi nating alagaan yung mga sarili natin guys. Kahit alam naman natin guys na nagtitake tayo ng vitamins, iwas pa rin sa mga bagay na makaka-apekto sa atin ng sakit guys. Kaya guys, kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, pwede mong i-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, at pinutin na rin guys yung aking notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong uploads. Maraming salamat guys sa palaging panonood sa aking mga videos. Maraming salamat guys. See you next vlog guys. Maraming salamat. Bye!